Sa lahat ng gustong magpagawa ng mini ship o barko, ito, kontakin nyo lang po ang aking tsuhin na si Andy, kilala sa Andy Gonzales, dito sa Mabayo, Morong Bataan. Pwede po itong pang display, project sa schools. Gawa po ang materialis niya sa plywood, mga scrap materials lang po. Dito lang po yan sa Purok 1, Mabayo, Morong Bataan.